everyone! Welcome to Makoy TV. So, ayun, may naisip tayong katatawanan muli. So, ipaprank natin si Mama. So, naisip ko is, kunwari, nakatulog ako habang nanonood ng TV. So, natatawa na ako habang naisip ko. Snoring. Iba yan yung anong tawag ba ito? Anong tawag ito sa nag-snore? Snoring. Mahagong. Nahagong. In Bisaya. So, ang gagawin ko is ano ba tawag sa ano ba Tagalog nun? Basta, snoring. Yun. So, habang nanonood, nakatulog ako and then nakaupo. Tapos, yun. I-upload ko siya. Let's go. Para sa bahay ni Ate Danda. Pagdanda sa pinapagawang bahay ni Ate Danda. 4K para kay Kuya Oliver. No? At saka 5,000 para kay Ate Nida. Tawagin mo na lang po kami Team Daddy Frankie International. Mga nagbigay, Michelle Japina, Tita Sandy, Jessie Isaac, Tita Nix. Ayan. So, nagpadala niya ng 14,000 sa'yo o ating-ating kayo. Kaya pinabasa ko yung mensahe niya.